So, what's up guys? Panibagong vlog na naman. So, ngayong araw, pupunta tayo ng Castillejos dahil may kukuhanin tayong part para sa bike natin. At ngayong araw lang talaga ako makakalabas. Kasi yun na nga, lalabas na tayo ngayon. Lalakad tayo dun sa kanto ng Mabayuan para sakay na lang tayo sa bus kasali or jeep. So, ayun nga. Balin tagal natin hindi nakapag-vlog ngayon kasi nasira yung bike natin. Kumbaga yan, ang nasira kasi guys yung hubs. Alam niyo naman guys, yung hubs yun yung pinaka-gear ng bike. Yun yung nagpapa-handcar sa kanya. Ang nangyari, kumbaga, lumusot siya. Tapos nung lumusot, hindi ko na nagamit. Tapos naplatan pa. Kaya ngayon, sobrang dami kong papaayos. Kaya ngayon, babiyahe tayo ng Caste. Guys, bayan dito na tayo sa kanto ng Mabayuan. Mag-aantay na lang tayo ng masasakyan natin hanggang Caste. So, hi guys. Dito na ako sa Caste. Bale, naantay ko na lang yung seller. Ayan si Kuya. Yan, pogi ng bike mo ya. Pogi ng bike mo. Pwede check ka muna. Yo. Lagi kaya? Oo. So, yun nga guys. Nakuha ko na yung binili ko. Ay nako, ang ganda. Matagal lang daw kasing kumbaga na-stuck siya pero di talaga nagamit. Kaya ayun, binebenta. Guys, para sa halaga niya 3 teeth tapos 6 pulse. Ay, panalo. Ay kumbaga ka-level na to yung mga Hasens Pro na 7 Pro, Hasen 7 Pro. Nakuha ko na siya. Pakinggan nyo guys, pakinggan nyo. Hindi ba masarap sa tenga yung ganyan guys? Bagong bago, brand new yan. Brand new siya nakuha, kaso ang problema kasi hindi daw nagamit ni boss. Kaya yan. Nice. Ngayon aalis din ako para paayos na siya. Para papakabit ko na din sa gulong ko. Paayos tayo ng gulong natin. Mahangin guys, pero malapit na ako. Hi guys, dito ako ngayon sa guys, ano ba yun? Pabulkanize ako. Pabulkanize ko yung ko. Samahan tayo ng tropa. Saan na ba? Kopal. Ano natin? Nung una ang technique niya, sabay pala. Ay, ano yun niya eh. May nakita kasi ako dun sa sa SM last time. Yung mga noodles na, yung para sa pool. Pwede din pala, yun, natin mo lang yung gitna para doon malalagay yung tube. O kaya kung sakaling tubeless ka, nalagay mo yung sealant doon. Kumbaga yun na yung papasok mo, pamalit na. Oo. Para lang di ba? Naayos na nilagay. Naayos na ni Kuya Berton guys yung bulong ko.
Sakto lang. Ay, I see. medyo may haba. Yeah. Relax ka lang. Okay lang yan. Madami naman si Kuya. Okay, so... Ang pogi pala no, pag black tas silver yung kulay. Tas ganyan pa yung hubs. Ang ingay. Ang sarap.